Industriya po ng wood furniture sa Ilocos Norte pinapalakas. Para sa detalye po ng regional news na yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Pinalalakas sa pamamagitan ng iba't-ibang inisyatibo ang industriya ng wood furniture sa Ilocos Norte upang mas makilala pa ito. Kamakailan lamang ay binisita at nagsagawa ng assessment ang tanggapan ng Department of Trade and Industry kasama ang Design Center of the Philippines sa apat na MSMEs o maliliit na nagnenegosyo ng naturang industriya. Dito ay nagbigay gabay at konsultasyon ng ilan sa kasamang design specialist para sa mga MSMEs ukol sa pagpapayabong pa ng kaalaman at ideya sa disenyong malilikha, mga market trends at brand positioning. Sa pamamagitan nito ay malilinang pa ang kakayahan ng mga nasa industriya ng wood furniture na makipagsabayan sa ganda at kalidad ng mga produktong malilikha at maging market readiness ng mga ito. Samantala, ang mga final output naman ng mga sumailalim na MSMEs ay ipapamalas sa Rimat Tiamyanan Trade Fair na gaganapin sa Manila sa December 2025. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.